Mas pinalawak pa ng pamahalaan ng Cash Relief Assistance o CRA sa Central Luzon matapos umabot sa 130 local government units ang katuwang ng Department of Social Welfare and Development Field Office 3 sa implementasyon ng programa. Ibinahagi ito sa follow-up meeting ng tanggapan kasama ang mga kinatawan ng 7 lalawigan sa rehiyon. Tinalakay nila sa pulong ang maayos na koordinasyon at pinakabagong detalye hinggil sa pamamahagi ng tulong pinansyal. Mula sa naon ng 32 cities and metropolitan municipalities, nadagdagan ang bilang ng mga benepisyaryo, lalo na ang mga tricycle at mga PUV driver na labis na naapektuhan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Ayon sa kagawaran, inaasahang magsisimula ang first batch ng distribution sa Abril, kung saan makakatanggap ng tig 5,000 pesos ang mga lehitimong miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association. Binigyang din ni DSWD FO3 Regional Director Venus Rebuldela ang mahalagang papel ng mga LGU sa pagbibigay ng tamang datos sa mga benepisyaryo upang maiwasan ang aberya sa payout. Pinasimple na rin ang requirements, sapat nang magpakita ng driver's license at magsumite ng kopya nito para ma-avail ang ayuda. Sa pagpapalawak ng sakop ng CRA, inaasahang mas maraming tsoper sa gitnang Luzon ang makakatanggap ng agarang tulong pinansyal bilang bahagi ng mas inklusibo at episyenteng paghahatid ng serbisyong panlipunan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.